Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Ponpon. Taong 1971, La Concepcion, Zamboanga del Norte. Matagal na panahon nang maninisid sa karagatan ng Zamboanga, itong si Ponpon at ang kanyang pamilya. Ilang henerasyon na rin itong hanap buhay ng angkan nila, kaya sa murang edad, hindi maipagkakailang hasa na siya sa pagsisisid. Malawak na rin ang kanyang karanasan sa dagat, kaya kapag pumapalaot, pakiramdam niya yon ang lugar niya at dito siya nababagay. Katangi-tangi ang talento ni Ponpon sa dagat. Kaya niyang sumisid ng halos 10 minuto nang walang hingahan. Kahit nga yung tatay niya, takang-taka kung papaano niya ito nagagawa. Pero alam niyo ba kung ano mas nakakagulat? Umaahon ito si Ponpon nang walang bakas ng anumang hirap sa kanyang ginagawa. Yun bang, sa halip na makita mong nahihirapan siya, parang mas natutuwa pa siya sa kanyang ginagawa. Bihirang-bihira ito sa mga maninisid, lalo pat karamihan sa kanila ginagawa ang ganoong trabaho para lamang kumita. Pero sa parte ni Ponpon Pinuno, ginagawa niya ito dahil sa dagat niya nakikita ang kahalagahan ng kanyang buhay. Nagbibigay din ito sa kanya ng mapayapang pag-iisip at higit sa lahat, dito niya nauunawaan ang bawat problema na kanyang kinakaharap. Kaya naman kahit may mga pagkakataong nahihirapan, hindi siya humihinto sa kanyang mga nakasanayan. Isang araw, habang naghahanda sila ng lambat, lumapit ang tatay niya sa kanya. Meron itong daladalang libro na karaniwan nilang ginagamit sa pagmamapa ng laot na kanilang pinupuntahan. Pagsilay niya rito, bahagya niyang itinigil ang kanyang ginagawa dahil sa alam niya na meron itong pakay sa kanya. "Bakit ho, tay?" bungad na tanong niya. Nang marinig ito ng kanyang ama, sinenyasan siya nitong sumunod. Wala rin itong sinabi na kahit na ano, kaya kahit nagdulot ito ng matinding palaisipan, sinikap niyang ito ay pagbigyan. At nang marating nila ang kubo malapit sa bahay nila, kampante siya nitong pinaupo habang may hinahon itong nagwiwika sa kanya. Anak, hindi tayo ngayon mangingisda. Meron tayong mahalagang pupuntahan at kailangan kita para makuha ang pakay natin doon. Alam ko na, tanging ikaw lamang ang makakagawa nito. "Ha? Ano ho yun, tay? Saan tayo pupunta?" Ilang kilometro mula sa dalampasigan, meron akong natagpuang isang nakalubog na barko. Hindi ko alam kung ano ito, pero nung maaninag ko, parang daan-daang taon na ang tanda nito. Merong kumakalat sa ating lugar na istorya noon pa, ukol sa isang galyon na punong-puno ng kayamanan. Lumubog ito sa panahon ng Espanyol at mula noon hindi na ito natuklasan. Sinasabi na ang galyon ay kinuha ng mga Magindara dahil sa mga ginto na dala nito. Kaya kung totoo man ang kwento, posible na ang barkong nakita ko ang matagal nang hinahanap ng mga tao. Dagdag pa nito na, kaya niya natuklasan ang bagay na yon dahil sa kanyang mga panaginip. At sa loob ng ilang araw na paglilibot sa laot, hindi nga siya nagkamali sa kanyang mga pangitain. Matagal din itong inilihim ng tatay niya hanggang sa masaksihan ito ang kapasidad niya. Sigurado din ito na hindi siya tatraydorin ni Ponpon, lalo pat dugo at laman niya ang nananalaytay sa loob ng sistema nito. Matapos naman niya itong marinig, wala siyang ibang naramdaman kundi ang labis na pagkamangha. Para sa kanya, totoo ang mga bagay na inilahad nito, kaya walang dahilan para ito ay pabulaanan niya. Nangako rin siya na gagawin niya ang lahat upang makuha ang kayamanang inaasam nito. Dahil sa kanyang sinabi, dito na ito nagsimulang tumawa ng malakas. Hindi niya mawari kung bakit ito masaya, pero may kutob siya na dahil ito sa pagsang-ayon niya.
Kaya naman nang wala na silang pag-uusapan, agad silang bumalik ng bahay para maghanda. Hanggat maaari, iniwasan nilang may makahalata sa kanilang balak upang hindi ito magdulot ng anumang agam-agam at pag-uusap. Natural na kasi noon sa kanilang tahanan na marami silang bisita araw-araw dahil na rin sa mga sariwang isda na binibenta nila. Pagkaraan ng ilang minuto, dito na nagkaroon ng pagkakataon ang tatay niya na magpaalam sa kanyang ina. Carla, alis na muna kami ni Ponpon ha. Natatandaan mo yung barkada kong si Cabo sa Manil? Nag-usap kami kanina at ang sabi niya sa akin, pumunta ako sa lugar nila para makuha ang lambat at bangkang matagal ko nang hinihiling sa kanya. Babalik kami kaagad, kaya wag na kayong mag-alala. Matapos nitong makapagpaalam, nagmamadali naman itong umalis. Si Ponpon naman noon, tahimik na sumunod hanggang sa makarating na sila kung saan naroon ang kanilang bangka. Pagkasampa nila rito, dali-dali silang umalis. Ilang oras ang lumipas, narating na nila ang lugar na pakay nila. Batid ni Ponpon na malalim ang dagat na yon, kaya medyo may pag-aalangan siyang sumisid sa pinakamalalim nitong bahagi. Tay, sigurado ka bang dito mo yun nakita? At kung dito, paano niyo naman ho nakita? Alam mo naman siguro na hindi biro ang lalim ng lugar na to, di ba? Hindi ko naman nasisid yan sa pinakamalalim na bahagi, anak. Simpleng dungaw lang ako noon at nakita ko mula sa liwanag ang anino ng barkong yon. Di ako mangangahas na sumisid dyan, lalo pat sa lalim yan posible na hindi pa ako makaahon. Pero iba ka kumpara sa akin. Alam ko na napakadali lang para sa iyo nang ipinapagawa ko. Seryosong sagot naman ito. Pagkasambit nito ng mga kataga, di na siya nagsalita. Aminado kasi siya na nagsasabi ito ng totoo, kaya hindi niya na yon pinagdudahan pa. At pagkaraan lamang ng ilang minuto, dito na siya nagdesisyong sumisid. Pagpailalim niya sa tubig, hindi na sumagi sa kanya ang sarili niyang kaligtasan. Basta ang nais niya, magawa ang kung anumang ipinag-uutos ng tatay niya. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang nasa malalim na bahagi na siya, dito na siya nagseryoso sa pagpepreserba ng hangin sa katawan niya. Iniwasan na rin niyang gumawa ng anumang kilos kasabay ng pagblangko ng isip niya. Paunti-unti, ramdam na ni Ponpon na parabang tinatangay na siya patungong kawalan. Hindi nagtagal, unti-unti nang dumidilim ang paligid. Sa puntong yan, wala na siyang ideya sa lugar na napuntahan niya, basta ang nasa isip niya. Malapit na siya sa galyon na itinuturo ng tatay niya. Akala niya mararating niya ito ng napakadali lang, pero pagmulat niya, napansin niya na parang hindi pa rin siya umuusad. At ang mas nakakabahala pa, daan-daang dipa na ang layo niya sa ibabaw ng tubig. Hindi siya pwedeng maunahan ng takot, gawa ng kapag yon ang nangyari, posibleng ikalunod niya ito. Kaya naman kahit hindi na niya alam ang kanyang gagawin, minabuti niyang manatiling kalmado. Di nagtagal, bigla niyang napansin ang isang malaking bula na dahan-dahang lumalaki. At bago pa man niya maaninag kung ano ito, aksidente siya ritong nakapasok. Pagtagos niya sa bula, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang makalanghap ng isang sariwang hangin. At sa isang kisap mata, nawala yung tubig na kasalukuyang nagdadala sa kanya. Dahil dito, kung kaya't napagtanto niya na nakapasok siya sa isang lugar na humihiwalay mula sa karagatan. Ano man ito, nasa ilalim ito ng tubig. Pag-aninag niya sa paligid, wala siyang ibang nakita kundi ang mga sinaunang gusali na guho at mga kagamitan ng animoy sibilisasyong matagal nang hindi umiiral. Sa pinakagitna nitong bahagi, doon nakalagay ang isang malaking galyon. Wala siyang ideya kung paano ito nakarating sa lugar na yon, pero base sa kanyang mga nakita, posibleng ito ang tinutukoy ng tatay niya.
Kaya naman para makumpirma ang mga haka-haka nila, di na siya nagdalawang isip na ito ay puntahan. At sa kanyang paglalakad, nakita niya ang samut-saring mga estatwa ng mga taong minsan doong tumira. Inakala niya na figura lang ang mga ito, pero hindi niya alam, yon ay mga tunay at buhay na mga nilalang. Pagkaraan ng ilang minuto, narating niya ang lugar kung saan nakalagay ang galyon. At sa unang tingin, hindi niya maiwasang mapaisip sa kung ano ang kanyang mga nakikita. Pakiramdam niya, panaginip lang ang lahat ng iyon sa kadahilan ng labis na nakakamangha ang mga bagay na nakapalibot sa kanya. Halos magkakalahating oras din siyang nawala sa kanyang sarili hanggang sa paunti-unti naging normal na ang mga bagay na nakikita niya. Dahil dito, kung kaya't nagkaroon na siya ng lakas ng loob na pumasok sa loob ng galyon. Wala man siyang ideya sa kanyang matatagpuan. Naniniwala siya na meron ditong mga nakatagong bagay na posibleng makapagpabago sa buhay niya. Kaya naman sa halip na matakot pa, nilakasan niya ang kanyang loob na gawin ang kanyang mga binabalak. At nung makapasok na siya, dito niya nakita ang mga antigong gamit na nakatambak sa loob nito. Nagkalat din ng mga gintong barya kasama ng mga labi ng mga taong minsang nagmaniobra ng galyon. Maraming kamanghamanghang bagay ang nadiskubre niya sa loob, ngunit lahat yon ay naging normal nang masilaya niya ang isang batong korona na nakalutang sa tambak ng mga kayamanan. Wala siyang ideya kung bakit ito nasa ganoong estado, pero nakasisiguro siya na hindi pangkaraniwan ang kanyang nakikita. Kaya naman pagsilay niya rito, dali-dali niya itong nilapitan at sinuot sa kanyang ulo. Matapos nun, napansin niya na bigla na lamang itong humigpit, kalakip ng pagpailalim nito sa kanyang anit. Kaya kahit anong subok niyang tanggalin ang bagay na yon, nakakapit na ito sa kanyang katawan. Maya-maya pa, nagdesisyon siyang lumabas dahil sa mga kakaibang tunog na naririnig niya. Nakakaalarma ang mga ingay na yon, lalo pat ang buong pagkakaalam niya, siya lang ang taong naroon. Subalit paglabas niya ng galyon, bumungad sa kanya ang grupo ng mga taong may dilaw na mga mata. Yung kasuotan nito, literal na sinauna, kaya nung masipat niya ito, agad siyang binalot ng matinding pagtataka. Ilang minuto pa ang lumipas, lumapit sa kanya ang isa sa pinakamatanda rito na merong daladalang gintong mangkok. Pagharap nilang dalawa, nagpakita ito ng galang sa kanya sa pamamagitan ng mga senyas. At pagkatapos nito, inilapat nito sa kanya ang mangkok na hawak nito habang nagsasalita ng kakaibang dialekto. Noong una hindi niya ito maintindihan, pero pagluhod nito sa kanyang harapan, agad niyang naunawaan ang ibig nitong sabihin. Sa hindi malamang dahilan, gumagamit na ang matanda ng dialektong alam niya. Maligayang pagdating sa inyong nakalimutang kaharian. Ilang siglo ka rin naming hinintay at sa loob ng mga taon at dekada, hindi kami nawala ng pag-asa. Alam namin na darating ang tagpong ito kung saan muli kang magpapakita. Wika ng matanda sa kanya. Matapos nitong magsalita, dito niya palang napansin ang maliit na puno ng nyog na pasan-pasan nito. Sa nyog na yon, may nakatirang isang uri ng paniki na merong himbis. May dalawa rin itong buntot, tapos yung mukha nito parang katulad ng sa pusa. Wala siyang ideya kung ano ang nilalang na yon, pero sa isip-isip niya, maaaring doon lamang ito umiiral. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang magkaroon na siya ng lakas ng loob, sinikap niyang sabayan na lamang ang matanda. Hindi niya inako na siya ang hinihintay ng mga ito, pero hindi din niya itinanggi na hindi siya ito. Dumaan ang ilang oras. Wala na siyang ideya kung ilang araw na ang nakakalipas. Basta ang ginawa niya, naging abala siya sa pag-utos ng mga tao sa lugar
upang mailabas ang tone-toneladang ginto sa loob ng galyon. Naniniwala kasi siya na sa pamamagitan nito, matutuwa ng husto ang tatay niya. Matapos ang ilang araw na trabaho, handa na ang lahat. Dito na rin niya nalaman ang patungkol sa abilidad ng mga taga-roon na sumisid at manatili sa ilalim ng dagat sa loob ng mahabang panahon. Kahit hindi ito umahon ng isang buong araw, wala itong magiging epekto sa katawan nila. Nalaman din niya na siya na ang kinikilala nito bilang bagong pinuno ng kabuuan ng lahi nila. Kaya naman lahat ng sasabihin at iuutos niya, gagawin ng mga ito. Dahil dito, kung kaya't naging kampante siya. 2 araw bago siya magdesisyong umahon sa ibabaw ng dagat, kinausap niya ang matandang nagbibigay payo at gabay sa mga desisyon niya. Nais niya kasing makasiguro na hindi siya nito tatraydorin at gagawa ng masama sa sandaling nakaahon na sila sa ibabaw ng tubig. At ano naman ang gagawin naming pagtatraidor sa inyo, Panginoon? Ikaw ang pinuno ng aming lahi, ang ugat ng aming pag-iral, at ang puso ng bawat isa. Kung mawawala ka, magiging mga tupa kami na walang pastol na sinusundan. Hindi magtatagal, magkakaroon ng pagkakabuklod hanggang sa tumigil ang aming pag-iral bago pa man namin ito mamalayan. Wala kaming ibang hangad kundi ang matupad ang inyong kagustuhan. Kaya manalig ka na hanggang dulo ay magiging kakampi mo kami. Pagkasambit ng matanda ng mga kataga, nagpatira pa ito sa kanyang harapan, kasabay ng dahan-dahan itong paghalik sa kanyang talampakan. Nang maramdaman naman ni Ponpon ang lamig ng labi ng matanda, tsaka pa lamang siya nakaramdam ng kapanatagan. Batid niya na puro ang pagmamahal na ipinapakita nito, kaya wala siyang karapatan na ito ay pagdudahan. Matapos ang nangyaring pag-uusap, dito na siya nagdesisyon na umalis sa lugar na yon. At sa pagtungtong ng nakatakdang araw, hating gabi nila itong isinagawa. Paglabas nila sa doming yon, muli niyang nalasap ang lamig ng dagat. Paunti-unti tumahimik ang buong paligid hanggang sa wala na siyang makita. At nung bumalik ang kanyang kamalayan, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakatayo sa ibabaw ng tubig. Sa ilalim niya, naroon ang mga nilalang na napansin niya ang mga mata ng kasama niyang nakatitig sa kinaroroonan niya. Bitbit ng mga ito ang daang-daang pareta ng ginto at sa estado nila, parang hindi man lang sila nahihirapan. Kaya naman sa halip na magtagal pa sa lugar, inutusan na niya ang mga ito na umusad. Kalahating oras ang lumipas, narating nila ang dalampasigan ng La Concepcion. Pagtungtong niya sa lupa, dali-dali niyang hinarap ang mga ito, kasabay ng paglalahad ng mga detalye na nais niyang iparating. Maghintay kayo rito. Huwag kayong aalis hanggat hindi pa ako bumabalik. Iwasan niyo ring makita kayo ng mga tao. At kapag may nakakita sa inyo, alisin niyo ang memorya nila bago niyo sila pakawalan. Matapos itong ilahad ni Ponpon, dali-dali naman siyang umalis. Hinahabol niya kasi ang oras, kaya naman di na siya gaanong nagtagal. Kalaunan pagdating niya sa kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang bahay nila na nakasara at halatang natutulog na ang pamilya. Kaya para hindi makaistorbo, dahan-dahan siyang pumasok dito. Silid ng tatay niya ang una niyang pinuntahan, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na ito ang taong makakatulong sa kanya. Pagdating naman niya sa loob, nakita niya ang tatay niya na payapa nang nagpapahinga kasama nung nanay niya. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, pasimple niya itong kinalabit hanggang sa nagising na ito. At nang magpang-abot ang kanilang paningin, bigla naman itong napasigaw dulot ng matinding pagkagulat. Kaya kalaunan nagising na rin ang lahat ng kanilang kamag-anak. Pagbangon nito sa higaan, maging yung nanay niya noon ay gulat na gulat.
Bakas sa mukha ng mga ito na para itong nakakita ng multo dahil na rin sa estado ng kanilang pagtitig sa kanya. Kung ano-ano rin ang mga sinasabi nito, bagay na naging daan upang wag siyang magsalita. Mabuti na lang, kumalma ang kanyang pamilya, kaya nagkaroon siya ng pagkakataon na ipaliwanag ang panig niya. Dito na rin niya napag-alaman na 3 buwan na pala siyang nawawala, kaya hindi na umaasa ang kanyang mga magulang na makakauwi pa siya ng buhay. Paulit-ulit kitang hinanap at binalikan doon, anak. Saan ka ba nagpunta? Bakit hindi ka umahon? Matinding pasanin ang ibinigay mo sa akin magmula noong nawala ka. Araw-araw sinisisi ko ang sarili ko dahil aminado ko na ako ang nagkasala. Pero ngayong bumalik ka, hindi ko maiwasang magbalik tanaw. Anak, ipaliwanag mo sa akin. Ano ba talagang nangyari sa iyo? Pagsusumamo ng tatay niya. Nang marinig niya ang sinabi nito, napasagot lang naman siya rito ng, "Maraming nangyari, tay. Pero yung pinapahanap niyo sa akin, natagpuan ko. Dito ako naglagi sa mga buwang sinasabi ninyo. At ngayong nakabalik na ako, nagsama ako ng mga taong mula sa lugar na yon. Bitbit nila ang kayamanang matagal mo nang inaasam." Dahil sa sinabi niya, dali-dali naman itong napabalikwas sa kinauupuan nito. Bawat miyembro ng kanyang pamilya, tila bang hindi mapakali sa mga bagay na inilahad niya. Kaya para magkaroon ito ng basihan, isinama niya ang kanyang mga magulang sa dalampasigan kung saan naroon ang mga nilalang. Ngunit pagdating nila sa lugar, wala silang nakita roon. Hindi na rin niya maaninag ang mga ito sa ilalim ng tubig. Tapos ang mas nakakapagtaka, nakasilay sila ng mga sariwang parte ng katawan ng tao na para bang kakamatay lang ng mga ito. Ano man ang lumapas sa kanila, hindi ito mga pangkaraniwang hayop. Kaya nang mapansin ito ng tatay niya, dali-dali siya nitong inabisuhan na umalis. Pagbalik nila sa kanilang tahanan, ipinagpilitan niya ang kanyang mga sinabi. Kesyo, maaaring nagtatago lang ang mga ito, natatakot yun sa kanila, at kung ano-ano pa. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, isa lang ang sinabi nito sa kanya. Ang mga taong sinasabi mo ba, merong mga dilaw na mata, may itim na balat, at mahahabang mga buhok. Mga matatanda ang namumuno sa kanila at nakakaya nilang sumisid ng dagat nang hindi na nangangailangang huminga. Ha? Oo, tay. Sila nga ang mga yan. Teka lang, tay, naguguluhan ako eh. Paano mo nalaman ng tungkol dyan? Ang pagkakaalam ko, wala nang nakakakilala sa lahing kanilang pinagmulan. Sagot naman niya. Dahil sa kanyang sinabi, dito na nagbahagi ng istorya ang kanyang ama. Ayon dito, hindi totoong mga tao ang mga ito. Malayo rin ito sa sibilisasyon na inaakala niya dahil ang mga nilalang na yon ay mga kataw na kumakain ng tao. Nabanggit ito sa mga istorya ng mga matatanda, pero hindi ito inaasahan ng tatay niya na makikisabayan ito sa mga magindara. Dagdag pa nito na di hamak na makapangyarihan ang mga ito sa mga magindara, kaya posibleng sa paglipas ng panahon, nalipol na ng mga ito ang mga nilalang na minsang nagbabantay sa mga ginto. Marahil kaya hindi yun nakalabas sa lugar ay dahil sa selyong iniwan ng mga magindara bago ito malipol. May kutob rin ang kanyang ama na posibleng ang suot niyang korona ang nagsisilbing susi para maalis ang bisa ng selyo. Bagaman wala itong basihan, ito lang ang nakikitang posibilidad ng tatay niya. Matapos naman itong mailahad ang lahat-lahat, seryoso itong nagwika sa kanya ng, Nalinlang kanila, anak. Pero yung koronang hawak mo, yan ay lehitimo. Wala akong masyadong kaalaman pagdating dyan. Pero posibleng ang sinasabi ng matandang kausap mo ay totoo.
Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi siya makaimik. Sa puntong ito kasi pinuno, napagtanto niya na marami pa siyang mga bagay na hindi nalalaman. Aminado rin siya na nilinlang siya ng mga nilalang patungkol sa mga ginto at kayamanan. Wala silang ideya kung ano ang binabalak ng mga ito ngayong nakaapak na yon sa mundo ng mga tao. Pero isa lang ang kanilang nasisiguro at ito ay walang iba kundi magiging madalas ang pagdanak ng dugo. Gayunpaman, hindi na nila yon pinagtuunan ng pansin, gawa ng sa isip-isip nila. Labas na sila sa ganoong mga problema. Tungkulin na ito ng mga manggagamot at antingero, kaya hahayaan na lamang nila ito sa kanilang mga puder. Dahil dito, kung kaya't naging payapa ang mga sumunod na araw ng kanilang pamilya. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, marami na palang nagdurusa dahil sa pananalasa ng mga nilalang. Marami ang nabiktima ng mga ito sa mga karatig baryo, kung saan ang bawat pamilyang napasok ng mga nilalang ay halos mawalan na ng pagkakakilanlan. Kung saan kasi sila sinalakay, dito rin sila nilalapa ng mga gutom na demonyo. Karumal-dumal din ang pagkain ng mga ito sa kanilang biktima, gawa ng iniiwan nila ito ng pugot na ang ulo at halos hindi na makita pa ang iba't ibang mga parte ng katawan. Kalat din sa kanilang lugar ang mga dugo na nagsisilbing bakas ng karumal-dumal na nangyari. Kaya naman kapag may biktima ang mga ito, sinisigurado ng mga taong nakakita rito na abo ang bahay ng mga ito bago nila yun iwan. Sa pamamagitan ng ganoong paraan, makakalimutan nila ng mas mabilis ang pag-iral ng mga kakilala nilang na mayapa. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nakarating na ang balita sa kanilang baryo. Kapansin-pansin na rin ang paglilibot ng mga antingero na parabang nagiging mga mersenaryo na. Dahil sa pangyayari, kung kaya't palihim na nilang inihahanda ang kanilang tahanan. Kahit wala silang pera, pinagtiyagaan nila na maitayo ang bahay nila na gawa sa purong bato at yero. Di naman sila nahirapan sa paglikha nito, gawa ng marami ang taong tumutulong sa kanilang proyekto. At nung matapos na nila ang tahanan, matinding kapanatagan ang naibigay nito sa kanilang pamilya. Si Ponpon naman noon, hindi na ito gaanong pinansin, lalo pat halos makalimutan na niya ang nangyari sa kanya. Ngunit isang hapon, habang nag-aayos sila ng mga gamit, nakita niya ang matandang lalaki na minsan niyang naging tagapayo sa dimensyon na naroon sa ilalim ng dagat. Pagpang-abot ng tingin nila, bigla itong napangisip kasabay ng dali-dali nitong paglapit kasama ang iilan sa mga mandirigma na pamilyar sa kanya. Nung magkaharap na silang dalawa, muli itong nagpatira pa, sabay halik sa kanyang talampakan. At pagkatapos ng pagbati nito, saka ito tumayo, kasabay ng masaya nitong pag-uwi ka ng, Hindi ko inaasahan na makikita ka pa namin dito, Panginoon. Pasensya ka na't umalis kami noon nang hindi sa'yo nakakapagpaalam. Sadyang naaliw lang kami sa mundong ito. Kaya binalak namin na maglibot-libot na muna upang makabisa ang bawat lugar na naririto. At ngayong nagawa na namin ang lahat, panahon na para maghanap kami ng bagong pugad. Pero may iba tayo, Panginoon. Mabuti naman at nasa maayos kang kalagayan. Huwag kayong mangamba, sapagkat hindi kayo ang aming pakay. At yung mga narinig ninyong bali-balita, parte lamang yon ng aming panginginain. Kagaya ninyo, kailangan namin ng pagkain para mabuhay. Payapa kaming mga nilalang, pero halang ang aming mga kaluluwa sa mga taong may masama sa aming pinabalak. Marahil, Panginoon, ito na ang huli nating pagkikita. Kaya bilang pasasalamat, kunin niyo ho ito. Pagkasambit nito ng mga kataga, tsaka nito ibinuka ang dalawa nitong palad na kung saan naroon ang dalawang baretang ginto. Nag-aalangan pa siyang tanggapin ito pero dahil sa pamimilit ng matanda, wala na rin siyang nagawa.
Pagkakuha naman niya sa bagay na yan, tsaka niya napansin ang 6 na bungong nakabigkis sa bewang nito. At sa kanilang pag-uusap, dito niya nalaman na bungo ito ng mga antingerong nagtataglay ng hindi masukat na kapangyarihan. Matapos naman itong mailahad ng matanda, tsaka naman ito umalis. Akala niya hindi na talaga ito magpapakita. Pero kinagabihan noong mismong araw, nakarinig sila ng mga malalakas na sigaw, di kalayuan sa bahay. Pagdungaw nila ng bintana, tsaka nila nakita ang matanda na pilit kinakaladkad ang bantog na manggagamot na marami nang natulungan sa kanilang baryo. Sa bawat pagkilos ng nilalang na yon, kapansin-pansin ang paghihinagpis ng matandang manggagamot. Hirap na ito sa kanyang estado hanggang sa tumarak na sa kanyang bungo ang dulo ng nyog na pasan-pasa ng nilalang. Pagpasok nito sa katawan ng manggagamot, bigla itong humandusay sa lupa hanggang sa pag-agawan na ito ng mga kasama ng matanda. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang tumitig ito sa bintana kung saan sila nakadungaw. At bago pa man siya makakilos, bigla na lamang itong tumayo sa kanyang harapan. Halos lahat sila noon nagulat dahil hindi nila mawari kung saan ito dumaan. Basta, bago pa man sila makakilos, dahan-dahan na itong lumapit sa kanya kasabay ng paghawak nito sa ulo niya. At nung alisin na ng matanda ang kamay nito, nakangisi itong nagsalita. Pasensya ka na, Panginoon. Pero kailangan ko nang kunin ang pamamahala mo sa amin. Pagkasambit nito ng mga kataga, nakaya nitong alisin sa kanyang bungo ang koronang bumaon sa kanyang balat sabay ang anit niya nung nakuha ito ng matanda. Kaya naman nagdulot ito sa kanya ng napakatinding sakit. Hindi na rin nagkaroon ng pagkakataon ng kanyang ama na sugurin ang nilalang dahil mas inuna nitong tingnan ang kanyang kalagayan. Sa pagkawala nito, naging abala ang kanyang mga kapatid sa kung papaano mapipigilan ang pagdurugo ng kanyang ulo. Halos ilang linggo rin siya noong nagpahinga bago tuluyang bumuti ang kalagayan niya. At dahil sa pangyayari, muntik na siya noong mamatay. Laking pasasalamat lang niya talaga dahil sa mga sandaling yan, nasa tabi niya ang mga magulang niya. Magmula noon, hindi na nila nakita ang mga nilalang. At kahit ilang dekada man ang lumipas, nanatiling sariwa sa alaala ng kanyang mga kamag-anak ang kanyang naging legasiya noong kilalanin siya bilang Ponpon, ang bagong Panginoon ng napakalakas na lahi ng mga aswang.